Ayan guys, andito na kami. Daming itik. Pagpunta angkal. Tara na guys, magkukuryente na tayo. Yan po guys, ang daming itik ko. Ayan po guys, yung mga kasama namin malayo na. Tara. Balibalan po namin. Ang dami pong kangkong dito. Mamaya makuha tayo ng kangkong. Ayun, si Uncle. Ayun siya. Guys, kuha po tayo ng kangkong habang nagkukuryente si Uncle Marvin. Dami pong kangkong dito. Napapaligiran po ng kangkong tong lugar na to. Ang sarap kumuha. Diba guys, ang daming kangkong. Guys, sila po sila sa banda doon. Hindi kami makaano doon kasi medyo malalim yung tubig. Ay hanggang dito na lang kami sa kangkungan. Ito po ang maganda sa probinsya. Marami kang makukuha ng kulay. Tulad nito, fresh kangkong. Hi guys, ito na po lahat ng aming nakuha. Ito na po yung natin doon sa banda doon. Maganda po dito sa probinsya, marami pa makukuha ang gulay. Fresh pa. Ayan guys, nandiyan na po sila. Uwi na rin po kami. Natalim na anak niya. Ayan po yung mga nakuha ni Uncle Marvin. Kangkong fresh. Yan po yung mga nakuryente ni Uncle Marvin. Wow!
repolyo lang. Ayan guys, iihawin na natin. Ayan po, magpiprito po tayo ng tilapia para sa ating pananghalian. Muling salang na po ito at kakain na po tayo. 2,000 years later. Hi guys, magmumukbang po tayo ngayon. Ito po ang ating mga ulam. May ginisang repolyo na may manok. Tapos tilapia na prito. May sausawan po tayo dito suka, sibuyas na may sili, tsaka bagoong na may kalamansi. Kain na po tayo. Halika na kumain. Kain tayo. Kan abeng. Ayan si Mother. Apan na ko. Tsaka si Alea. Apan na. Si Mother ko at tsaka yung pamangkin ko. Panimbigo kayo doon. Sarap. Kain na po tayo. Tilapia. Ito pong tilapia na kuryente po ni Uncle Marvin kahapon. Hindi na po kami nakasama. Hindi may tinamag sa Ayan, may nangangalapit dito na pusa. Bisita namin. No, amo nga po na sabing may kanaan. Hindi ka doon na. Ang hang. Naabot na ang daan. Nang suka na may sibuyas. Amo na nga nakita. Ne? Nagsaka lang na. Okay na. Sausaw naman po natin sa bagoong ng kalamansi. Mother, shout out mo rin si Ate Emsa at saka si Kuya ko. Kita Ems, kain. Kain tayo, Ems. Kate. Punta tayo dito. Mukbang tayo. Yung bawang kunig. Wala po yung dalawang kasama ko nun. Si Jen at saka si Marga. Hindi sila nakapunta ngayon dito. Busy sila. Bisibisihan sila.
Ayaw mo na, mother? Pagkain ka na kay ate eh. Napapanood na yan. Shout out nga po pala sa bayaw kong gwapo na si Kit Litorha. Papong pinsan, Jorolan Lordan Araos. At shout out din po sa Saffron Philippines. Hello sa inyo. Kain po tayo. Shout out mo na yung mga friends. Ay. Shout out mo sa lahat. Sarap na nga guys. Shout out sa inyo, Jen and Marga. Wala kayo. Ngayon, sarap oh. Oh. Guys, next vlog, abangan nyo po ang aming kinuhang kangkong. Yun po ang aming iluluto. Shout out muna, mother, ang iyong mga best friends. Yung mga best friends. Hello, dabarkad sa ni kayo dito. Kain tayo. Mukbang. Kulang tayo ng tilapia. Oh. Tsaka ulam. Pangalanan mo naman yung gapar cups ko, mother. Ems, Tek, alay kayo dito kain. Kain tayo. Sarap ng ulam namin. Sarap ng ulam namin. Itong tilapia. Tsaka gulay. Tsaka lahat ng dabarkads ko. Hello sa inyo. Kayo dito. Mukbang tayo. Ayun po guys, tapos na po kaming kumain. Nabusog na po kami. Maraming salamat po sa panunood at sana po ay nag-enjoy kayo. Bye-bye!